Mendocicero, lahat usisahin, lahat bubusisihin. Mendocicero, dating lulong, ngayon tutulong. Dating sumisindi, ngayon magsisilbi. Ano pa ang hinihintay nyo? Mag-subscribe na! Ayun, mayroon tayong good vibes na naman ulit. Bago yan, shoutout muna tayo kay Jonas Soriano. Yan, marami ring good vibes sa reels niyan. Yung Mindo on the House na group chat natin, si Kois TV, si Double J TV, Charles Agustin, Happy Man Forever, si Habi Bumbon, si Kakamba TV, si Viral Spider. Sino pa bandi ko nababanggit na? Susunod na lang pag naalala ko. Ito yung tanong. Ano bang mas maingay sa bahay nyo bukod sa lato-lato? Yan. Ano ba ang iba pang maingay sa bahay nyo maliban sa lato-lato? Yan. Comment kayo dyan.